Duko Duko Eatery, Puchero and native chicken in Catmon, Cebu. Lang ani ka ng kani-kani kasi isda kaning gamay kana pila na dugang kay sudan kapilian 200 or pariha na price ani kani iko kani pansit ay uy ito po ay fish. Pinakagkuan. Isa pa. Nalda. So muna itong breakfast for today. Fish and pansit. And ilang specialty is kaning bisayang manok. Look at that. Bisaya kayo nga manok. Ada native bisayang manok there, and fried fish, pansit. Let's eat. Modyo nila ang specialty ani is kaning native chicken sa payag or duko duko day duko here in Catmon. Hey, fire. Muton siya? Basta naman siya. Muton ni. Can. Nakinam sa prota. Wala. Nami yung chicken. Native kayo. Tastes like native chicken. But yun yung mga native chicken, gamay lagi siya munod. No? But lami kayo. Hala. So nahuman na migkaon, mo ni ang evidence nga lami gyud ang bisayang manok. Ilang isda lang isa do ilang pansit. So thumbs up. Thumbs up. Lami ang food ani sa Duko Duko here in Catmon. No man bigkaon, so thumbs up lami kayo lahat. Bisayang manok. Tanyo. Wala gyud nabilin sa bukog na lang gyud ang bisayang manok. So thumbs up ani sa Duko Duko here in Catmon, Cebu. Busog kay mi. No man namigkaon sa Duko Duko. So thumbs up ani ang native chicken sa mga gilamian. Native chicken. Native chicken. So wala ta tong video, comment, like, subscribe. Bye.